Okay, we're back. Pero alam po ninyo, meron akong sasabihin. Ang pinagmumulan ng generosity is a quality ng puso mo na tinatawag na compassion. Correct. At yan din, alam mo, ang pinakamagandang halimbawa kasi ng generosity, ng yung willingness na pagbibigay para sa isang tao o para sa maraming tao, ay ang Panginoon. Hindi ba yun ang sinasabi sa salita ng Diyos? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Binigay niya ang lahat ng kayang mabibigay niya sa pamamagitan ng pagbigay ng kanyang anak. So, yan ang kailangan natin din maintindihan na yung generosity kasi sinasabi mo, mahal din kita. Hindi ko sinasabing kasing mahal kita ng aking asawa o ng aking anak, pero sinasabi ko, kinikilala ko na ikaw ay tao na nangangailangan ng pagmamahal at dapat mahalin. So, nakikita natin na sa likod ng generosity o yung kalaparan ng iyong palad sa pamimigay, nandun ang malaking pundasyon ng pagmamahal. Ang pagmamahal kasi, hindi ko tutulingin na ako ay mas mataas sa iyo. Hindi ko tutulingin na ako ay mas mabuti sa iyo. Kundi tutulingin kong sarili ko mas mababa sa iyo. At ikaw ay aking mamahalin at kung aarugahin kung ito'y aking makakaya at meron akong magagawa. So yun ang parang mga prinsipyo ng pamumuhayan. Alam po ninyo ang katotohanan kung naghahanap tayo ng pagbabago sa ating bayan, that kind of generosity must become owned by everybody. Ano man ang kalagayan mo, pwede ka magbigay mula sa iyong kahirapan o pwede ka magbigay mula sa iyong kayamanan. Ang mahalaga dito ay nagbibigay ka. At hayaan mo ang Panginoon na magsabi sa iyo kung anong dapat mo ipamigay. Anong dapat mong ibigay dun sa taong yun o ito. So yun po ang ating mahalaga. At saka ang benepisyo lahat niyan sa iyong kalusugan. Ang iyong buhay ay gaganda. Pag pinuno mo ang buhay mo ng generosity at pamimigay, alam mo, you cannot outgive God. Amen. Diba? Dadaloy sa iyo ang napakadaming pagpapala. Pero hindi na bali yun. Kasi ang nangyayari sa puso mo, ito yung nagiging masaya. At pag masaya ang puso mo, what was the scripture you were citing that? A merry heart. Merry heart is just like a medicine. Para daw gamot. Para sa ating katawan. Pero ngunit, pansinin mo, meron din nakalagay riyan, much is given, much is required of you. Ibig sabihin nun, kung gusto mong madagdagan, kailangan umaksyon ka. Kaya kasi yan, alam mong bagay na kailangan mo nun. Kung ikaw ay pinapapala at gusto mong parating hindi tumigil yung pagpapala, huwag kang tumigil ng pagbibigay. The more you give, the more you receive. Yun po ang tinatawag nating cycle of giving and receiving. Napakahalaga sa isang buhay po yan. From 0918-3009583 from Jesse po. Ito po from Carnaval Province. Palagi po ako dumidigay parang mabaligtad sa mura ko. Nag-negative naman ang ultrasound. Acid daw ito at almost 3 years na. Please help. Yes. Ang acid sa katawan natin, kailangan yan. Hindi dapat inaalis. Kasi halimbawa niyan, alam niyo yung tenderizer, yung mga meron tayong karne, pinapalambot natin yung tenderizer niya, nilalagyan natin ng mga pineapple para sa ganun yung acidic component noon will digest the meat. Ganun din sa katawan natin, lahat ng kinakain natin should be digested first in the container known as the stomach. Pag nandun yun, papasok na lahat ng acid para maging tenderizer yan, i-breakdown na yung mga carbohydrates, yung protein, yung fats mo, and then it's good for breaking it down better para ma-absorb sa loob. Ngayon, ang tanong niya, palagi daw siyang dumidighay. So, ibig sabihin masyadong maraming gas formation. Probably, there are a lot of things. One of them is, may hyperacidic nga siya.
which is ibig sabihin hyperacidity, para nangangasim ng katawan, pwede mauwi sa gastritis, pwede mauwi sa peptic ulcer disease. Tatanungin muna natin is anong dahilan bakit nagkakaroon ka ng excess of acidity sa stomach. Tamang-tama lang ang timpla yan, hindi pwede lumampas. It becomes acidic in a lot of forms. One of them is mahilig kang manigarilyo, number 1 yan, magre-release yan, or umiinom ng alak, o kaya umiinom ng mga kape, nakakasikmura yan. Soft drinks is also one. Sa mga bata, common yan. Advice ko po, iwasan po yung mga sinabi ko at obserbahan ninyo, baka po mawala yung pagdidikay ninyo. Another thing would have to be, the positive movements of your stomach down to your intestines is a one-way flow. Kapag po mabagal yung flow na yan, magba-backflow yan. Kung ba sa traffic natin, nagkakaroon ng bumabalik yung mga sasakyan. So what we want to do is to have a regular movements. It can come in a lot of two forms. One, I'll teach you the acupressure technique. The other one would have to be is for you to do regular exercise so that the physical movement of the muscles of your own body will squeeze the stomach and the intestines to go in the direction as what we were meant to have it, in what direction. Yung peristalsis. Yes, yung peristalsis. Kaya minsan sinasabi natin, pag meron, tama yung word ninyo, peristalsis, kasi kapag meron tayong diarrhea, that is hyperperistaltic naman, masyado mabilis ang movement. Kapag may kabag naman tayo sa tiyan, o kaya yan, dumilikhay na tayo, mabagal ang ating daloy ng ating laman sa loob ng bituka. So, one of the things is normal peristalsis. How do you do that? First of all, is to have regular exercise, eat a lot of your veggies, iwasan ang mga pagkain na nagkukos ng mga bacterial formation. Could be one fish, chicken, beef, and pork versus vegetarian and fruits. If you get more of that vegetarian and fruits, bari po mabawasan yung pagdidikhay niya. Okay, dito yan. Tsaka din, isang bagay na pagdidigay, your diet creates a lot of gas in your stomach and that has to come out. Kaya kung minsan, dito lumalabas yun, o kaya dun sa puwet na lumalabas. Pag sinabi mong sa taas, dighay yun. Sa baba, Dighay. diglo. Diglo. Okay, so dito yan ang ating pong kailangan na tingnan dito. Pinag-uusapan din natin dito, of course, ang yung physical manifestations of a wrong way of life. May diferensya ang iyong diet. Sobra ka dito, kulang ka sa ganun. O kaya sobra ka sa white carbohydrates, sa kaning puti, sa tinapay na puti, sobra ka sa cake, sobra ka sa asukal, sobra ka sa protina, sobra ka sa ganito at ganyan. Ang tingin ko, hindi ka lang pwedeng masobrahan dyan ay ang gulay at saka mga prutas. Karamihan sa mga Pilipino, ayaw kumain ng gulay. Mahilig sa mga tapsilog. Kasi yun ang kinamulatan natin. Hindi, tsaka sa kanila kasi, sa kanilang sigurong, mula sa kanilang pagsilang, ang nakilala nilang pagkain kadalasan, Fast food. ay hindi, gulay kung nasa probinsya ka. Sa probinsya. Paminsan-minsan ka lang kakain ng karne, baka minsan 1 linggo o 2 linggo. Tama kayo doon. Sa probinsya, it's once a week. Bakit? Ganito po yan. Isipin niyo yung hindi Metro Manila, hindi Metro Cities. Ano po? Isipin natin probinsya. Yung bahay kubo nandito, nasa yung susunod na bahay? Mga 1 or 2 kilometers away. Talagang bahay kubo yan at puro bukid sa paligid. Ang pwede niyong kainin lang ay yung gulay sa paligid niya, yung mga talbos ng kamote, yung mga ganyan ang kanyang palaging kinakain. Once a week is a market day. Alam yan sa mga probinsya. There's once a week which is a market day. Lahat ng produce po ng bawat lugar, pupunta po dyan yung mga isda, magpakatay ng karne, ang mga baboy, doon po dinadala sa market once a week. Doong araw po, walang kuryente. Therefore, walang ref. So what they do is they would be buying only enough for one day kasi hindi nila pwedeng patagalin na masisira, enough for one day, and that's what the family will eat for that day. Example, it's a Sunday. It's a market day on a Sunday. Kumakain sila ng mga fish, chicken, beef, and pork on a Sunday kasi hindi pwede nila ma-preserve kasi nga wala ng ref, walang kuryente. The next day, and the rest for the 6 days, puro gulay, prutas. Yun ang ideal. Kasi it is even a God-given design. If you're going to count your teeth, our teeth is total number of teeth is 32. Tanungin po sa dentista kung tama ako. 32 total number of teeth. Out of 32, 4 lang ang pangil. Pag-aaralan po ninyo, lahat ng mga karniborong hayop, lahat ng ngipin nila puro tulis, puro pangil yan. So that means pwede silang kumain ng fish, chicken, beef, and pork unlimited. Pero ang tao, meron tayong 4 lang. Out of that 4, 32 ang total number. So if you try to play around with the numbers, 32 or 30 days in a month, you're only allowed to eat fish, chicken, beef, and pork at 4 days in a month or once a week.
Anong diet tawag ko dyan? Ang tawag ko po dyan ay common sense diet. Hindi ko po sinasabi yung ibang diet ay mali. Pero this is a common sense diet na ang titignan nyo lang po is the God-given design who created our teeth, and that is the design what we want to. Kaya sa probinsya, i-correlate natin yung market day with the kind of teeth that you have. Yun ang dapat kakainin whether we are in metro cities. I suggest you take your veggies 6 days in a week. Kain lang po kayo ng fish, chicken, beef, and pork once a week. Hanapin nyo kung anong araw ang inyong cheat days na tinatawag. Minsan kasi alam mo, ang ibang tao ayaw ng gulay. Because iyan ay nagbibigay ng paalala sa kanila ng kanilang kahirapan nung sila'y lumalaki. Pwede rin. Kanya ngayon gusto nila marami akong sahog, marami akong karne, marami akong manok, o marami akong isda. Yung nakikita mo sa piyesta, Oo, gano'n. kanya yan ngayon, pupunuin mo katawan mo. Kanya lang, ang nakikita natin dito, yung mga sagsasabing naghihirap sila, ay mas malusog sa atin na kumakain ng sobrang daming karne, isda at kung ano pa man. Minsan po napapadaan ako sa mga squatters area, makikita ko, ito ba talaga naghihirap? At ang tataba nito? Kasi mali ang kain. Pero kung kumakain kayo ng gulay, you become a lot slimmer and a lot healthier. Kung gusto yung makatipid po kayo sa mga gastos ninyo sa paggagamot, lahat ng gamot po, mahal po yan. Alam natin yan. Sa butika, mahal po mga gamot. Operasyon, mahal yan. Halimbawa, heart bypass, that's $500,000. Yung sinasabi ko lang yung procedure. Wala pa yung mga gamot na susunod dyan. Ang advice ko po is kumain kayo ng gulay para hindi kayo maoperahan ng malaking halagang paggagamot po. Okay, from 0909-504-3103. From Mirna, from Laure, Zamboanga City, 50 years old. Ako po ba may toxic goiter since dalaga pa ako until now? Ano po pwedeng herbal na gamot? Thank you. Okay. You don't look at it only as a herbal medicine to heal your toxic goiter. First of all, it is a hormone. Hormone means it is a regulatory mechanism para po in charge yan sa metabolismo. Yung thyroid hormones po nilalabas dito, yan po ay responsible para po tayo maging very active o kaya matablay. Kaya sinasabi natin meron tayong hyperthyroid, meron tayong hypothyroid. Makikita niyo po yung mga pasyente na merong hypothyroid, kadalasan sila ay yung mga tumataba na talagang uncontrolled. Tapos makikita mo yung mga hyperthyroid, hindi naman lahat, pero sila yung mga payat-payat na lumuluwa yung mata na ganyan, very active naman kasi masyadong malakas ang secretion. What we want to do is to balance your body not only in terms of herbal medicine. You look at it from the holistic perspective. Ang tanong ko po dyan is, how's your hydration? Number one, if you are kulang po sa hydration, ang timpla ng dugo natin, ang alat masyado pong mali. Kaya po, isipin nyo, pag kayo nagtitimpla, kung ano gusto yung timplahin, tsokolate, kape, gatas, yan. Pag nasobrahan po kayo ng maraming lagay na asukal or gatas o kape or chocolate, tapos kakaunti lang ang tubig, masyadong matapang yan. Ganon din po sa inyong mga timpla na sausawan. Pag wala pong masyadong diluted, hindi siya diluted, kundi masyadong concentrated, masyadong maalat yan. Ganon din sa dugo natin. Dapat po tama lang ang balanse. You need to have 3 liters of water per day and prevent things that would make you diuresis. Anong ibig mo sabihin? Yung umiinom kayo na mapapaihi. One example po is alak. So kapag malakas po kayo sa alak, she's already 60 years old, naman po, hindi naman po siguro siya malakas sa alak, pero taking consideration for the rest, pag malakas kayo sa alak, tingnan niyo po sa kanto, pag merong umiinom ng inuman doon, mapanghi sa paligid. Kasi, ihi ng ihi. So, alcohol is a diuretic. Ayaw pumunta sa banyo. Ayaw kasi malayo. Kasi lasing na eh. So, isang component yan, hydration. The other one is a lot of vegetables that we're discussing now. Third one would have to be your exercise. And fourth one would have to be the environment where you're in. You need to have a lot of oxygen in your environment. Kayo po ay nasa trabaho, nasa aircon, nasa bahay ninyo, nasa kondo, puro aircon yan. Lagyan nyo ng maraming halaman sa paligid para madagdagan ng oxygen po ang katawan ninyo. Try all of these lifestyle changes at tingnan po ninyo yung laboratory findings yun ng thyroid, yung T3, T4, baka po mag-normalize in due time even without changing the prescription of your doctor. Yan, maraming mga halaman na pwede mo ilagay sa kwarto that release more oxygen. Kasi normally, yes, magaling ang halaman doon. Pero hindi lahat ng halaman pare-pareho ang level of oxygen na nilalabas. And there are some plants that release so much more oxygen and makes the air you breathe so much better.
there is that sick building syndrome. Alam po yan ng mga architect, alam yan ng mga engineers. Ang advice po nila, wherein the astronauts nasa space, magiging bugnutin sila, magkakaroon sila ng syndrome na yon. Ang advice po sa astronauts, maglagay lang ng halaman doon sa mismo capsule, doon sa Skylab kung nasaan sila. Ganun din po sa atin, sa bahay, sa opisina, maglagay kayo ng halaman. At tama po yan, search the internet, nasa Clean Air Study, basahin niyo po yung internet niyan, malalabas po yung mga halaman na mabilis ang turnover ng carbon dioxide to oxygen. Okay, we have to pause for a few reminders. Babalik po tayo in a while.